at tayo ay sasayaw sa kulog at ulan. Iikutin ang tala at buwan habang tayo ay nalilikaw. Pakinggan ng puso, huwag nang bibitaw. Huwag nang magtago-taguan, kita naman sa liwanag ng buwan. Ang lihim na pagtingin, kailan aaminin? Ang ihip ng hangin dinadala ka sa'kin, parang nakaplano pero di sigurado.